Alam niyo ba na kaya niyong ma-track yung location ng partner niyo just by putting their Instagram profile link or yung Facebook profile link? Dito kayo guys pumunta sa website na to. Ayan. Tapos, ipo-press nyo yan desktop app. Mas maganda kasi dito, mas mabilis niyang marun yung code. Pwede rin naman dito sa mismong website nila, pero mas prefer ko dun sa application mismo. So, pwede kayo mag-download niyan guys sa phone nyo or sa iPad nyo, pero pwede rin naman sa website na mismo itself. Kasi magagawa pa rin naman yung purpose niya. So, yan guys, once downloaded na siya, press nyo lang yan. So, dito kayo mapupunta. And then, punta kayo dito sa chat. Pili na lang kayo kung anong model yung gusto nyo dito. So, as a provider, yung Blockbox, and then, ito, GPT-4 yung pinili ko. So, yan guys. Ayan guys, yung gamitin yung prompt. So, hintayin na lang natin siya na mag-run. So, yan guys, nag-run na siya. Hintayin na lang natin siya. Ayan na guys, yung nagawa niyong website. Ayan. So, makikita nyo, IG ko to. So, lalagay natin dito yung IG ko. And then, wait na lang natin siya. So, ayan na siya guys. Ayan, makikita nyo dyan yung location. So, zoom pa natin. Medyo naglalag pa kasi. Pero ayan o. Diba? Comment if you want the link guys. I'll give this link to you, this website.